So ini chuta mo ken kai. Chuta mo ken kontis. Big shop and restaurant. Ngayon may patak mo niya ken ginawa ko dito. Paulo kontis. Ding ulam ken lang paulo kontis. Ayan. Yan. Ayan mga nita kakamal. Pasta ba? Pati lelo to. Ayan niyo. Paella. Ito yung lechong kain. Lechong African swine. Say, turang dakal naman manyaman. Lechon na yung ayan o. Pagsakay kahit ano, so pagsakay yung cellphone tamo kay kahit. Ayan, pupunasan kay. Wala mang 15 minutes. So yun o. Nakalkal na ako gamang kay Darren niya, may pagsakay. Ayan. Ayan. Pagaling na yung camera na, pati siya may pagsakay pala may lako yan. Wala yung isa ba? Ayun siya. Tinesta yan. So itang belly na pero maksawa yun. Manyaman yun. Hanggang itang cake manyaman niya mo rin. Malansay tinidor. Ayun sotang muna yan. Balya. Taman tayong sotang muna. Tinla mo rin lelot kayo ni kaya lugaw na. Go-to. Pero siya yung 145. Pero babayaran yung venue. Pero sabi yung tinita yung kilo. Ito yung nakangayabong na. Nanyamin yung sotamon na lalasa yung kain. Sotamon kung kapatang. Mais na. Nalasayam naman mais. So, subukan nyo ganyan. Bawasan nyo rin budget. O pala, medyo pricey mo piningkain na itong Bailey yun Usda Bailey. USDA. USDA Bailey. Itong beef na kaya. USDA 400 plus na. Dapat maragol kasbong mo rin ganyan. Itang muna yun nakasayang kain. Pandesal. Mayo. Ngaman niya. Uy, tinang coffee mate kayo sa'yo. Kapelan, coffee mate. Wala pa yung blended sugar na. Subukan niyo sa'yo. Subukan niyo. Lagta na larang kain na. Yung kipangan ng kening kain. Kening ba yung kipangan ng kening Pampanga. Karetang isang mga bantabali yun na namin experience. Bestseller kaya ang pang-cake. Bestseller yan itong salmon, baked salmon. Wow. Pero po yun, bestseller yarin ka no. Siyempre itang kaya kamaling sabihan ka na sa'yo. Sige, ang ganagay ni. Maangko pa. Mangalgal na ako. Yung kasi tinganing kape dagay ng pangkay ko. Foamy. Special yan siya. Special. Yaman. Cold. Parang layo. Hindi na nga yan. Oo, diba ating kapalalangutan kasi meron lang. Ito sa iba na kami ka rin at kesa suggest ang kape na bala mo ang pidampi ang dininan mayo mo. Medyo nakakapanyo kayo bagya.